Hello guys, ito si Mike Padual, Mr. Typhoon, nagbabalik sa ating latest special coverage ng bagyong si Camille, International Name Fengtian, na yung Sabado ng gabi, October 18, 2025. Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng Typhoon 2000 at ng Naga College Foundation. Gusto ko rin pasalamatan ang ating partners, Aboitiz Power, Bank of the Philippine Islands, BPI Sustainability, at also yung local government ng Naga City headed by Honorable Mayor Lenny Robredo at ang ating Honorable Vice Mayor Gabby Bordado. Hindi na po tayo mag-tumpik-tumpik pa. Diretso na tayo sa ating update. May pagbabago sa bagyong ito. Medyo humina po siya. Kaya yung pag-upgrade ng Joint Typhoon Warning Center kanina bilang isang TD, saka na tayo nag-release ng track. Kasi confirm natin na isa lamang po siyang tropical depression. Halos walang hangin na na-record dito sa mainland. Up to 20 kph lang po ang pinakamataas. Ang malakas na hangin na 55 to 65 kph doon lamang po sa may coastal areas o coastal waters. Ang tinatawag nating offshore areas ng Bicol at Samar. So halos no wind. Pero yung pressure, nakikita natin, nasa 1,002, 1,003. At makikita natin, may alam ko na saan na siya. Estimate lang po ito dahil lahat ng mga tracking dito ng mga agencies ay correct po ito. And it's very difficult to pinpoint kapag nag-organize pa isang bagyo. Lalo na nahihirapan siya mag-organize kasi itong system na ito medyo complex ang situation niya. Marami siyang mga multiple vortices sa circulation niya. At extremely nakatilt yung kanyang vortex. So, mahirap kung saan talaga. Kaya hindi siya nakaka-forma, hindi siya nakaka-intensify quickly. Kaya until na yun, TD pa rin sa JTWC. Kaya binaba natin sa ating website, typhoon2000.ph, yung from tropical storm. Kasi halos wala tayong nafe-feel. Mostly mga thunderstorms. Ang medyo masaklap lang dito, yung mga areas na walang signal. Although, signal talaga sa wind. Pero itong sa may baba, ay nagkakaroon po ng mga malalakas na thunderstorms sa Visayas. Kaya grabe yung maulan dyan. Lucky for Bicol, may mga konti-konti lang po maulan. Kaya nasa 10 to 50 millimeters pa rin yung forecast, hindi nagbago. Pasalamat tayo sa mahal na Diyos. Pero i-pray natin yung mga kababayan natin sa northern at central zone. Pasensya na po, 1 hour lang po tayo natulog. I need to recharge mamaya, kaya mabilis tayo magsalita. Nagagawa pa tayong update number 2. So, yan po ang mga violet. Itong easterlywave.com, which is a very good site from China, ay nag-switch sila sa Himawari 8 kasi nagkaroon ng problem sa Himawari 9 ng Japan. Weather satellite po yan ng Japan. Mukhang na-affectuhan yata ng solar storm. Hindi pa na, siguro inaayos nila. So, ito Himawari 8. Kita po ninyo yung purple. Yan po ang mga massive thunderstorms sa may Visayas. Meron sa Panay, sa Lucy, meron din sa may Masbate. Dito po sa Bicol, sa Camarines Norte, Camarines Sur, may mga patches lang ng mga malalakas na ulan. Mostly light to moderate lang po dito sa Naga. Caranduanes meron din. So, mahirap i-detect kung saan ang center, pag-asa, landfall nila dito. Let me see. Here, sa Gubat, samantala ang JMA, JTWC, dito sila. Kasi dadaan po siya dito, pa ganyan. Sumusunod pa rin sila sa mga models. Even the Google DeepMind, yun pa rin pinapakita. Ito yung latest AI VAS floater mula sa Dapia.top. Kita ninyo, kahit gabi nakikita mo yung convection. Nasa, most likely nandito siya. Sa area na yan. Palampas na ng partido. Yan ang good news. Medyo kalma lang dito, wala masyadong hangin. Most likely nandyan talaga yung kanyang center. Okay? But again, wala pong mali sa mga forecast ng mga lahat ng agency. Even Pag-asa, tama din yung forecast nila. Kasi meron ditong isang vortex. Kaya sinabi ko, multiple vortices. Hindi po yung tig-iisa lang po. Although mahina lang po siya, hindi gaya ni Opong. Talagang typhoon-like ang category 3. Like ang strength niya. Ito yung track natin kaninang 11. Medyo mataas konti. Okay? Siyempre, forecast yan. Pwede magkamali. Okay?
Ang position niya na yun, baka somewhere nandito na siya. Pasok pa rin sa cone of uncertainty. Kaya yung kababayan natin dito sa Northern Luzon at CAR, Baguio, Ilocos Region, Western Pangasinan din, Dagupan, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, mag-iingat po dahil po dadaan po dyan ang mga ulan dala ng bagyong ito kasi dyan po siya dadaan bukas po ng umaga hanggang hapon o gabi. Then Monday morning, exit na po siya sa Philippine Air Responsibility, baka lumakas bilang isang severe tropical storm. Fino-forecast nga dito, baka maging severe tropical storm bago mag-landfall. Ito yung forecast kanina, but yung latest na yon, baka 85 kph, baka TD na lang kasi tumataas yung wind shear dito. Papakita natin sa inyo. Kaya tandaan po ninyo, ito pa rin yung sinasabi natin cone of uncertainty. Huwag kayong mag-focus sa track mismo ng storm kasi malaki po itong system. Kaya any place dito sa northern part of Central Luzon hanggang dito sa may Cagayan Valley, medyo affected sa possible rainfall dahil ng bagyong ito. Okay, so ito yung multi-agency trucks. Nandito siya na yon. Ang iba nandito. So, walang mali talaga. Mahirap talaga. Tingnan nyo yung mga truck, hindi magkadikit-dikit, magkahiwalay. Meron pa nga dito. Yung Japan, no, medyo tinaas pa. Tiningala nila. Okay. So, tayo nandito medyo, off na. Pero, mamaya sa latest update, magbabago naman po yan. Okay, ang signal yan, may signal number 2 sa may Camarines Norte, Partido, Catanduanes, Eastern Albay, Eastern Sorsogon, northern portions of Northern Samar. Okay, I remember nung bata pa ako, mas gusto ko yung mga signals noon kasi by region lang by province. Walang mga boundary kasi ang hangin, hindi naman yung pipili kung dito lang siya at gumagalaw yung bagyo. So why not cover mo lahat? Kasi ang mostly ang mga Filipinos, hindi naman po sila purely mga geographers, hindi nila alam kung saan sila naka-stay. So mabuti na yung per province or per region. Just my own opinion. Okay? Yung panahon ni Amado Pineda, Dr. Quintanar, napakasimple ng bulletin. Few words, naintindihan lahat ng tao, that's it. And ito yung Google Weather Lab, same din. Tropical depression din. Halos same sa ECMWF at lahat ng agencies. Except yung ating Pag-asa dito kasi nag-landfall, baka i-adjust nila later. Pati ito yung track. Tama po siya dito sa may area po ng Central Luzon. So mag-iingat po tayo dyan. Even Metro Manila, baka magkaroon kayo ng mga ulan. Although, ang forecast mamaya, pakita namin sa inyo, hindi naman masyado yung ulan. Katamtaman laman, parang normal. So, ito yung medyo fascinating as of 9:03 GMT or 5:03 PM. Tingnan niyo itong hook. So, itong hook na ito, most likely baka nandito yung center niya as of 5 PM. Okay, lumabas lang dyan. Baka nandito na siya na yun. Sa may coastal waters ng Garcia Torena. But take note, sabi ng Joint Typhoon Warning Center, marami siyang mga vortex. Pwede rin tama din itong Pag-asa. Okay? Pag-asa, pwedeng tama. Kasi nandito rin sila Sa may bulan, may rin vortex dito na maliit. So, either way, tama po yan. Wala tayong magagawa kasi it's a developing system. Parang yung bagyo noong, si Pedring ba yun? Ay, hindi. Bagyong Pablo ba yata yun? Biglang iniskip ang Naga. Yung ulan nandito lang, tapos yung hangin nandito na kaagad sa may Lamon Bay. May mga ganyan na mga miracles. Okay? So, ito yung ating quick scat. Mula sa CMSSS, kita ninyo, wala masyadong hangin talaga dito sa area na ito. Ang malakas na hangin ay banda dito. Ay, sorry, hindi na lumalabas. Dito yung malakas na hangin. Ayan, no? Pumapalo siya ng 50 to 65 kph. Hindi, 55 lang pa lang. Kasi 3 bars lang siya. 30 knots. TD lang talaga siya. Hindi pa siya tropical storm.
Mahirapan siya. Medyo tilted talaga ang kanyang vortex. So ito, mukhang magiging tropical storm daw before landfall. Hihina. But ang problem nito, mayroon palakas na wind shear. Bukas. So baka mahirapan siya mag-develop. But tingnan natin kasi may pababa na amihan doon sa may part ng Taiwan na papasok sa sirkulasyon nitong si Camille. Kaya susubsub po siya dito sa may West Philippine Sea. Nakita naman niyo doon sa tracking. Okay? Dito yung latest mula sa windy. Kita niyo yung mga malalakas na thunderstorms. Pasalamat tayo. Nandito sa may Sulu Archipelago. Sa may Sulu Sea. Yan, dyan sila lahat. Dito hindi masyado. Kaya we have light to moderate rainfall lang. Parang gentle storm lang tayo na yun as of this time. So yan po ang latest na yon. May mga on and off rainfall pa rin tayo. Dito yung 24-hour rainfall accumulation. Simula gabi natin 9 PM na yung gabi. Nakita nyo, yung 50 to more than 100 millimeters ay mag-shift na po dito sa may bahagi ng northern at northern portion ng Central Luzon. Northern Luzon at northern portions ng Central Luzon. Lalo na itong eastern sections ng Cagayan, Isabela, Aurora ay mukhang more than 100 millimeters. Bicol, free na tayo. Improving weather conditions for the next 24 hours. Yung mga ulan-ulan, parang normal rain na lang po. So, pasalamat tayo sa mahal na ina, mahal na Diyos. But i-pray natin, mga kababayan natin, sa Northern Luzon na mag-iingat sila, maging free from any sakuna. Sana maging zero casualty po, mga kababayan natin dyan. Okay, so ito naman po ang weather station natin. So, as of this time, meron tayong 18.8 millimeters na ulan dito po sa San Felipe, sa Naga. Walang hangin. Kalmado po. And then the barometer, kita nyo, affected pa siya ng barometer tidal journal tide. Okay, journal tide. Parang ups and down niya. Parang wave up and down ng barometer. Kasi may umakit-akit pa siya. Pero although makita niyo talagang may bagyo. Although umakit na yun dito, so meron pa siyang konting effect ng diurnal up and down ng barometer. So, nasa 1,003 na yan. Okay? At sa City Hall, medyo mas malakas ang ulan doon for the past 24 hours dahil po may dumaan yatang thunderstorm kaninang morning. Kaya na-record siya. Baka makita ninyo. Saan na ba yung ano? Yan. So, nakikita nyo dito, nasa 30 millimeters ng ulan. Kalmado rin. I-check din natin ang Liboton, Naga. Sa mga taga-Naga lang po ito. Okay, wala po tayong mga weather station. Pasensya na po yung mga nakikinig sa ibang parte ng Pilipinas. Naga-based kasi tayo. So, dito tayo nag-set up. And then, ito po ang Liboton, 20 millimeters lang. Saan pa? Kamayda Village. Medyo iba yung setup nito. So, yan, 36. So, pasok naman doon sa 10 to 50 millimeters yung forecast since kaninang umaga. Yan ang greatest na pagbabago. Nakahinga tayo ng maluwag. Kasi marami po natatakot. Mga kababayan natin, we understand dahil po mag-first year anniversary po yung pagsalanta ng bagyong si Christine. October 22 po yan. So, still, the memory lives on. Kahit ako medyo may konting trauma dahil bumaha rin dito sa amin. Although saglit lang, na-experience ko rin first hand ang pagbabaha. Ito ang storm surge, so patuloy pa rin sa may Bicol region, Samar, eastern sections ng Luzon, western sections ng Luzon. 1 to 2 meters lamang po ang storm surge height. Sa mga weather stations ng Pag-asa, sa panahon.gov.ph, kita po ninyo dito, mga ulan yan, light rainfall. Mga ano po ito, mga automated weather station. Dito sa Pili, makikita ninyo ang, galing, kita niyo yung bagsak ng ulan. May heavy rain, tapos wala. Light rain na naman. Updated yan every 10 minutes yata.
Basta kudos sa Pag-asa, ang galing nila. Nagagawa rin silang ganyan. Dati meron kami yan sa Weather Philippines. Nung dinonate namin half of the weather station sa Pag-asa, yun. Malaking tulong din yung mga weather stations namin sa Weather Philippines. So, yan, no? Although, hindi na masyado yung mga ulan. Sa pressure, yan, pakita natin sa inyo. Ito, pressure. Kita ninyo, mas mababa dito sa may Garcia Torena. Ibig sabihin, baka nandito nga ang center. Pag niyong pansinin ito, may problem yata itong mga weather stations, yung AWS dito sasama. Kasi, since kahapon, nasa 979.80. So, hindi natin isasali yan. So, ito yung talagang true value. So, kita niyo yung Garcia Torena, oh. So, malapit doon ang 1,000 na nga eh. So, most likely, nag-999 kanina. So, baka palampas na yung vortex, yung other vortex. Hindi natin, dalawa kasing vortex. Hindi natin, ito yata yung magiging main vortex. Palampas na sa Garcia Torena, kaya umakit na ng bagya. So, most likely, nandito talaga yung possible center niya nandyan. Okay? Ito yung aking analysis. But lahat naman po, tama naman po ang analysis ng ibang agencies. Depende kasi may vortex rin dito ng storm. Now, I'm gonna show you, papakita namin sa inyo ang hangin. Yan, no? Ang hina. Less than 10 kph lang yan, no? Although dito, medyo malakas. 3.8, pero nasa 20 kilometers per hour pa rin ito. 7.4. Nasa 40. Medyo habagat na dito yung hangin. Pag i-change natin yung direction, kita ninyo yan, no? South-southwest, southeast. Hindi ko alam kung mali ang orientation ito. Kasi dapat counterclockwise yan. O, ito south, oh. So, ang hangin niya, magiging ganyan siya. Ay, south-southwest. So, ganito. Ganyan siya. Ganyan yung hangin. Tapos ito pa ganyan. Although dito, hindi ko alam kung ano, kasi dito south-southeast na. So, ibig sabihin, baga nakalampas na. So, pwede natin ganyan. Dito north. Hindi, kalmado kasi. So, hindi natin alam kung saan talaga. Baka nandito nga talaga yung center niya. Gawin natin black. Nandiyan, no? So, titingnan natin yung direction ng hangin kung saan galing. Makikita mo kung paikot talaga yung bagyo. Confirm din yan sa, sa microwave pag nandito yung isang vortex ni Ramil. So yan, dyan muna natin tatapusin ang ating update. Nagbigay lang tayong quick update. Although umabot tayo ng 18 minutes. Pasensya na po. Kailangan natin matulog after 12 midnight. Dahil isang oras na tayo matulog. Baka ma-hospital tayo kasi mayroon pa akong konting lagnat. Pasensya na po. Ang gumagana sa akin ay yung adrenaline ko. Kapag may bagyo, lagi yung off the charge. Okay? So, hanggang sa muli, ito si Mike Padua. See you again tomorrow. Pray natin na okay mga kababayan natin sa Northern Luzon pagdaan ni Camille. Sana bigla exit ka agad sa West Philippine Sea. Maraming salamat sa inyong pagpanood. God bless po sa inyong lahat.